Hello everything! So meron tayo dito ngayong Samsung S8 Plus. Pagka binuksan natin, glitchy na yung screen niya. So talagang warak na to. So dito pa lang nakikita na natin na hindi na talaga pwede itong LCD na to dahil basag na talaga siya. At hindi na rin natin mapapakinabangan. Ang gagawin natin dito, magpapalit na tayo ng buong LCD. Itong LCD ng Samsung S8 kasama na yung frame, mas madali. Meron naman nabibili na LCD lang. So guys, kung ang problema ng Samsung ninyo is natatouch nyo pa, nakikita nyo pa yung screen, pero basag lang yung glass, proceed po kayo dito sa video na to. Meron akong tutorial kung paano palitan yung mismong outer glass lang. So let's get started. So kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel na to, please subscribe and turn on the notification bell. And kung sa Facebook naman po kayo nanonood, please click the link. Then pag kinlik natin yung subscribe dito, may lalabas na sign in. So kung ayaw natin mag-sign in, click lang natin yung tatlong dot sa taas and then click open in YouTube para kusa siyang bubukas sa application natin. Then saka natin i-click yung subscribe. So let's get started guys. Ito yung parts na gagamitin natin. Ito yung binili ko na LCD. Kasama na dito yung kanyang frame. At meron na rin siyang kasamang gasket. So ang gagawin natin, ito yung para sa waterproof eh. Gagawin natin, ililipat lang natin yung pyesa nitong ating basag na Samsung dun sa may bagong LCD na may frame. So isang buo na po yun. Ang first step natin ay ang walang katapusang pag-iinit. So dito tayo magsisimula sa back plate sa likod. Gamit ang ating hot air, iinitin natin ang mga corners, lahat para lumambot yung pinaka-adhesive sa gitna. And importante yung mga gilid dahil nandyan din yung mga pinakamatinding dikit niyan. So init-initin lang natin para mas madali natin itong maaangat. Once na mainit na, kunin natin yung ating razor blade na manipis. Start tayo sa ilalim, sungkitin natin yung konting gap. At saka natin tusukin tong ating razor blade para lang maangat natin ito ng kaunti. Once na maangat natin ng kaunti yan, pwede na natin gamitin ang ating baraha. Once nakasya na yung baraha, pwedeng ito na yung magtuloy. So ang iniiwasan kasi natin dito, yung magasgas natin yung mga ibang parts sa loob. And huwag tayo masyadong ipasok sa loob dahil posibleng may mga tamaan tayong pyesa dyan eh. Kagaya ng wireless charging sa gitna, baka maputol natin yung flex. So importante yung mga gilid-gilid lang talaga muna. Kailangan lang natin matanggal lahat ng glue nya. So medyo dahan-dahan lang tayo dito para hindi tayo masyadong mapuwersa yung ginagawa natin. And once na parang nararamdaman natin na parang lumalaban na yung glue, yung parang matigas na siya, pwede natin ulit initin para lumambot ulit siya. Kasi habang ginagawa natin ito, lumalamig yan. So didikit ulit, kakapit ulit yung glue. So time to time, initin pa rin natin. Then saka natin ituloy yung pag-swipe natin. Once na naingat na natin yung pinaka-bottom niya, pwede na natin to unti-unting hilain para mabuksan na natin yung pinaka-backplate cover. So makikita natin dyan yung fingerprint scanner, so maiiwan siya doon. Kung minsan naman sumasama siya sa plate, tanggalin lang natin yung flex dun sa may malapit sa camera. Ngayon makikita na natin lahat ng tornilyo sa backplate. So lahat na makikita natin screw dito, tanggalin natin kasama yung fingerprint scanner. Next, tanggalin natin yung loudspeaker sa baba. Susungkitin lang natin yan ng ating tweezer. Sunod, sisikwatin natin itong plate sa taas na frame. So nakadikit dito yung wireless charger nya. So isang buo na yan pag tinanggal natin. Sunod natin, tatanggalin natin yung mga connector, mga cables na nakakonect sa motherboard. So lahat na nakakonect dyan, kailangan natin tanggalin. So simulan muna natin yung battery na tanggalin para iwas shortage tayo, lalo't bakal yung tweezer na ginagamit natin. So unang tanggalin yung sa battery, then lahat na ng mga connector sa gilid-gilid.
Yung sa front camera at sa face recognition niya, pag tinanggal natin yung flex niyan, pwede din natin tanggalin yung mismong camera para hindi siya sagabal dito pag inangat natin yung motherboard. So natatanggal naman yan. So dito sa pwesto ng camera, pwede tayo dito magsimula sa paghugot ng motherboard. Iwas lang natin yung cable ng battery o yung mga iba pa man. At makikita natin meron pang cable dun sa ilalim, so tatanggalin din natin yan. So kaya mula sa taas ang pagtanggal dahil mayroon pang nakakabit na flex sa ibaba, yung sa charging pin niya. So once na nahugot na natin yun, tabi na natin. O halos naubos na rin naman yung laman. Ang natitira na lang is yung charging pin pati yung battery. So sa charging pin assembly tayo. Tanggalin natin yung mga screw dun sa ilalim. Pwede natin munang tanggalin itong headphone jack. So meron din yung flex. Pag tinanggal natin yung tornilyo, tanggalin natin yung flex. At itabi din muna natin yan. Then huhugutin na natin itong ating charging flex assembly. So nakadikit lang naman yan. So dahan-dahan lang natin itong iangat. Tanggalin yung mga sensor sa taas. Tanggalin natin yung vibrator. Ngayon tatanggalin natin yung battery, medyo mahirap to. So gagamit tayo ng lighter fluid or alcohol. Pwede nating isuot dyan sa mga gilid nun para lumambot yung glue. Kasi nakaglue lang naman to eh. Saka natin sisikwatin ng ating baraha. So dahan-dahan lang natin dito. Ingatan natin na wag matwist yung battery kasi posibleng lumiyab yan. So time to time lagyan natin ng fluid or alcohol para maramdaman natin nalalambot, para maisuot natin ng husto yung ating cards. Then mararamdaman natin yan eh, kusa nang haangat yan. So be patient lang guys. Once na na-remove na, ito na yung buong pyesa na tinanggal natin lahat. So ang gagawin natin dito, ililipat lang natin lahat to dun sa ating bagong frame. So vice versa lang ng ginawa natin kanina, ganun lang din, pabalik lang. Pero by this time, pwede natin ihuli yung battery. So kaya lang naman natin hinulihan kanina dahil matigas kasing tanggalin. So para iwas lang din sa damage ng mga ibang pyesa. So dito sa pagkakabit, pwede na natin ihuli yan.
Alright, for our final step, ilalagay na natin yung ating gasket. So para to sa ating waterproof, ilalagay natin yan doon sa pinaka backplate. So kailangan malinis yung backplate natin para sure pa rin na wala pa rin papasok na tubig. So i-align lang naman natin to, ilalagay, then saka natin ididikit yung backplate. So adhesive na rin naman yan, so kahit hindi na tayo maglagay ng glue dyan. Kung wala naman tayong ganito, pwede rin naman tayong gumamit ng B7000 na adhesive. Yun lalagay natin sa buong gilid. So okay lang din naman yun. Ipipress-press na lang natin yan, then ayos na yan. Once na naka-align na lahat. So ngayon nakita din ninyo kung paano palitan ng LCD ng Samsung S8 Plus. So parehas lang din yan sa S8. At same procedure lang naman yan. So guys, kung may natutunan kayo, please like this video. Mag-leave kayo ng comment kung may mga katanungan kayo. And then don't forget to click subscribe and turn on the notification bell para update ka sa susunod nating videos. Salamat sa panonood guys. Hope to see you next time.